kabalin kung sa kayo po na ako yung Luis Season ni Invades Pampanga. Ngayon po magdamay ni may imbita kami po para i-cover po yung opening na ni Wonder kay ni Floridablanca. As you can see guys, sobrang kadakal tao. Ketang luwal na pang kadakal maninayo. Atin po kasi bintang artista. And syempre, isala mo naman makatakman kay Karelang ba yung milk tea kay ni Floridablanca. So bahay nyo kami po, pakit ko po rin nanong milyaring iningaldongay ni. So, mamaya po papapasukin yata sila. Hindi ko pa alam sa kanila. So, hinihintay pa namin si Jim ngayon. Nasaan na si Jim? Magpapag-vlog po ako. Sana po manood kayo lagi ng Prima Donna sa Mabical. Magkaaraw po. And sana po isang request lang. Sigaw po tayo ng hello mga ka-guys kapag sinabi kong go. 1, 2, 3! Hello mga ka-guys! Teka! Kapag sinapunutan niyo ako, dapat may Mickey Mouse. Oto! Mag-hi din kayo sa vlog ko pagkasabi ko ng go, okay? Sabihin niyo, hi mga bebe ko! Okay, go! 1, 2, 3, go! Cut na! Hello po mga kabalen! Ayan, sana i-try niyo po ang 130 dahil sure po ako na mag-e-enjoy kayo. Sa Mabical, Floridablanca po yan. 10 a.m. to 10 p.m. And ito pa nga po yung menu namin like milk cheese tea, milk tea, nano bago kabalen! Nano bago mga kabalen! Nano bago kabalen! Nano babo kala... Kabalen, sorry, kabalen. Isa pa. 1, 2, 3. Nano babo mga kabalen. Ito kuya. Plan na kami nila. Ay, ako. Sugar. Paano po? Gano'ng karami? Saka din pa ako masarap. Tatlet. 3.5. Ano pangalan mo sir? Big boy. Big boy? Big boy, congratulations, thank you sir sa security. Anyway guys, thank you so much for watching our video. Congratulations, Wonder Tea, in your first ever branch game. So, salamat mo naman kay Jillian at saka karetang artistang amin. And we hope to see you here guys. Support the FOINI. This is a homegrown establishment or business. And enjoy milk tea. Check out yung next video, bestseller Bestsellers, the yes. food and milk tea. Watch out. Ating kami pang review kanina. Alright guys, thank you for watching. We're in Pampanga. Ciao, bye!